Laging napapagalitan ng ama at ina si Biboy. Paano kasi ay napakakulit nito? Kahit mapagalitan at mapalo, hindi siya nagtatanda. Ang sabi nga ng mami niya ay nauubos na ang lahat ng pasensya nito dahil sa tigas ng ulo. Gusto naman talaga ni Biboy na sundin ang pangaral ng ama at ina. Sinisikap niya na gawin ang gusto ng mga ito. Ang kaso, hindi niya mapigilan ang sarili sa kakulitan. Kahit anong disiplina ang gawin niya sa sarili ay kung bakit tila may nagtutulak sa kanya para suwayin ang batas ng ama at ina. Kabilin-bilinan ng daddy niya na huwag niyang pakikialaman ang isang kahita ng alahas na inuwi nito ng gabing iyon. Hindi na sana siya sasabihan ng ama. Nakita niya nang inilagay ito sa espesyal na drawer ng mga alahas. Minsan na kasi niyang pinakialaman iyon at kahit wala namang nawala ay kabilin-bilinan talaga ng daddy niya na huwag niya itong muling pakikialaman. Huwag na huwag mong gagalawin ang kahita. Banta ng daddy ni Biboy. Malilintikan ka talaga sa akin. Opo, hindi ko po gagalawin, sabi ni Biboy. Ang pangako ni Biboy ay nakatakdang mapako. Hindi pa kasi natatagal na makaalis, ang ama ay hinila na siya ng paa sa drawer kung saan ito inilagay ang munting kahita. Hinanap niya ang susi ng drawer kung saan-saan niya ito hinanap, pero hindi niya ito makita. Siyempre nga, ay bakit ba naman iyon iiwan ng ama sa lugar na maaari nitong makita? Tiyak, dala nito ang orihinal na susi. Posible ring ang duplicate ay nasa mami niya. Hindi mapalagay si Biboy. Nangangati ang kanyang kamay na hindi mapakali. Nagpabalik-balik siya sa kwarto ng mga magulang. Panay ang hawak niya sa drawer na tila kaya niya itong buksan ng ganoon lamang. Naupo siya sa gilid ng kama ng mga magulang. Ang mata ay itinutok niya sa drawer. May pakiramdam kasi siyang kakaiba ang alahas na nasa munting kahita. Hindi naman niya iyon kukunin. Gusto lang niya talaga itong makita. Tumayo si Biboy, muling hinila ang drawer. Sa pagkagulat niya, bigla iyong bumukas. Halos mapigil ang paghinga ng 10 taong gulang na bata. Umaalon ang dibdib niya sa tindi ng excitement. Nangangatog ang kamay na kinuha ni Biboy ang kahita at binuksan. Nasilaw siya sa kinang na munting singsing na naroroon. Ayaw ipakita sa kanya ng ama ang singsing. Siguro ay ireregalo nito iyon sa kanya. 2 araw na lang kasi ay birthday na niya. Naalala ni Biboy ang pangako ng mga magulang na kapag hindi siya sumuway sa utos ng mga ito ay bibigyan siya ng isang sorpresa. Baka ang singsing na iyon ang sorpresa. Kinuha niya ang singsing. Buong paghanga niya itong pinagmasdan. May kakaibang kislap iyon, tila inaakit siya na isukat ito sa daliri. Isinuot niya ang singsing pero hustong maisuot niya ang singsing ay humigpit iyon. Humigpit ng humigpit. Pinilit niyang tanggalin ang singsing. Nagkandang iiyak na siya.
sa sakit ng nararamdaman. Ngunit habang inaalis niya ang singsing ay lalo pa iyong humihigpit. Halos mawala ng hininga si Biboy. Sinasakal na singsing ang daliri niya. Galit na galit ang mga ugat sa kanyang daliri. Naghalo ang pangingitim at pamumula niyon. Nagsisigaw si Biboy. "Ah!" Sigaw niya dahil isinusin niya ang pinto ng silid. Napatunayan na rin niya na kapag nasa loob ng silid ng ama at ina ay imposibleng marinig ang tawag mula roon. Patakbong tinungo ni Biboy ang pinto para buksan iyon. Bumagsak ang singsing at ang kanyang daliri sa binil ng flooring. Tumutulo ang dugo mula sa naputol niyang daliri na nakakonekta pa rin sa kamay. Nanaig ang lakas ng loob kaysa sa takot niya. Buong puwersang binuksan ang pinto. Pagkabukas noon, tumalon ang singsing, dala ang kanyang naputol na daliri. Ang tanging palatandaan nito ay ang mga patak ng dugo sa hagdan, sa receiving room at hanggang sa tuluyan itong mawala sa bluegrass ng kanilang hardin. May sumpa ang singsing kaya ayaw ipagalaw kay Biboy ng daddy niya. Pero huli na ang lahat nang malaman iyon ng makulit na bata. Ngayon, kahit magpakabait pa siya, hindi na may babalik ang kanyang naputol na daliri.